Hi guys! May mga nabili kami dito sa Spain. At ito ang i-unboxing ko ngayon at isi-share sa inyo. 71 euro ang total at 3 items itong nabili namin. Electric kettle para sa kape or tea. May plancha at saka itong pinaka-importante, ang rice cooker. Di talaga pwede tayong mga Pinoy na walang rice guys, kahit saang bansa pa tayo nakatira. So sige, start na tayo ng ating unboxing.